subscriber at mga supporters ko. Wala po akong live sa nakaraang mga araw dahil namasyal po ako sa Baguio City. Ayan guys, so nandito po ako ngayon sa aking munting tindahan. Bumili po ako ng mga chichiri at saka yung soft drinks nandun na po sa freezer. So ngayon po kasi nilalagyan ko po ito ng, mayroon na po ito cellophane kasi malikabok, lagi ako naglilinis dito sa aking tindahan. So ngayon ilalagay ko yung yung cellophane ngayon. Ayan. So ngayon dito muna ako. Ayan, asa na yung bag ko. I miss you all, guys. Ayan po, bumili ako ng cellophane saka sponge dahil luma na yung sponge namin. Ayan, shout out everyone. Sa Team Rowell Lipat, bumili po ako ng sponge saka yung cellophane Pigtas naman yung binagang cellophane sa akin na pinagagyan. Buti may bag ako. Ayan. So, nasan pa? Tapos bumili po ako ng hopya. This is my favorite kasi hopya. May mga binili ako na mga galing sa Baguio na yung mga yema, yung mga crinkles, mga ganon. Saka yung pastillas, yun ang gusto ng apo ko. Ayun, hindi pa niya nakain. So, ito sa akin po ito. So, ito po para sa bahay po namin ito. Mamaya dalhin ko sa likod. Ito naman yung cellophane. Ayan. Bago ko ilatag yung mga binili ko, guys. Dito pa pala ito. Ayan. Kasi inalis ko kanina itong buong ito, parang ang gagawin ko ay ilagay ko na yung cellophane. Meron akong kinuha sa gamit ng anak ko. Ayan, guys, Pero nasugat po ako sa talim ng scissor. Ginawa ko kasi hinawakan ko yun siya dumugo siya, ang daming dugo kanina pero nagkita na. Ayan, so ilalagay ko rin ito. Yan. Sobra na ito isang yard 20 pesos. So ito po yung pinili kong mga chichirya, may kape, may pansit canton. So itabi po natin. Ito muna ang gagawin ko bago ako maglagay ng mga chichir. Manipis lang siya pero okay lang naman. Today is Sunday, March 29. Mahaba siya, guys. Tama lang siya. Yan. Hello, shout out everyone. Thank you so much. Titingnan ko kasi hindi ko masyadong makita dyan. Ayan yung picture ko po dyan. Yung parang anong tawag doon? Yung parang wallpaper ko dito sa sa live ko ay sa strawberry farm po sa Baguio City. Hello, hello my friends. Thank you so much for your support. Yes, I went for shopping, but for the things here for my small store. Thank you so much. Ayan. So, ilagay ko lang muna ito bago natin. I need to put this first because always dirty inside my store. So, dyan muna kayo. Ayan. Kasi kung ganito, ay.
Tinatabi ko na lahat. Pero yung ano ko, yung permit, and then, ayan. So, ganun. Ayan, ganun. So, tutusukin ko ng ito gunting doon. Takot na kung mag-ano sa kamay ko eh. Ito ang gagamitin po natin. Ayan po guys. Pag may kabit ko na po yung sa dulo, very easy na sa akin mag-ano. Ayan. Asan na yung tusok na isa? Where are you na tusok? Oh. Ayan. Yung isa pang ito, butas. Ayan. Ay, naalis na naman. Ay, bakit naalis? Huwag muna dyan. At putol. Naputol pala. So, ganito na lang. Ayan. Putol pala doon. So, ganito na. Pero doon ko iyan. Yan. Hindi ko magkakasya doon pero lalagyan ko rin sa gitna. Ayan. So, doon na naman. Doon. Isa. Asan pang tusok ko? Sana. Ayan. Saka doon. So, another one guys. Ito na naman Ayan. Pasensya na muna hindi nyo ako makikita. Dahil ayan. Ngayon itutusok ko doon. Lalabas ako. Hindi kasi maano. Sorry guys, it's noisy kasi inalis ko yung yung harang ng pintuan. Naalis. Dito yung lock niya. Oh my goodness. Balik ulit, balik, balik.
Bayaw ba na? Ayan. Ganon. Okay na. Isa na lang. Isa lang na lang, guys. Isa na lang po. Pasensya na po. Pasensya na po. Isa pa. Ito yung isa. So, another one. So, kailangan kong lumabas ulit, guys. Okay. Tapos, iabot ko na naman doon. Parang uulan, guys. Uulan. Eh? Pasensya na po. Just a minute po. It's very hard because this was it is in the corner, so I need to put my finger out. So then I need to pull again from inside. So it's not easy for me. Now I almost done, but I need to close more. If I close this one, done. Sa kabila na ulit. Pag ganon. Huwag ka nang maalis, girl. Ala. Dahil hindi ko makita-kita kasi. Yan sa... Hindi, iba ito. Ala? Ano ba yan? Hirap. No, it's not this in this part. In the other side. Yeah. Kasi hindi ko makita yung pagtusukan ko ng ano kasi nga sa gilid na ito, guys. At hirap kong i-ano kasi
Kailangan ko pang lumabas, papasok. No, it's not this. Maalis kasi ito pag hindi yung talagang hook niya. Ayan, pinawisan na po ako sa paglagay ng ano nito. Oh. Ang hirap. Nahirapan ako kasi dahil sa gilid na. Kung dito sa gitna, walang problema sana. Oh my God. Oh my God. It's not easy for me. 1 minute. It's not like this. Ayun. Wala. No. Bakit? Anong problema na ngayon? Hindi makalak. Tingnan ko nga. Ay, almost done ka ako, pero hindi. Bakit hindi magla ngayon? Tingnan. Bakit? Sa kabila siguro. Sa ano, sa isang ano niya. Pag napigtas na ito, wala na. Okay na. Okay. Ayoko na. Okay. Ipakita ko sa inyo na lang. Papakita ko sa inyo. Pag ano. May ano. Kasi nakuha ko yung gawin ko muna nga ito. Yan. Bagiwang pa o.
pang siso kong nahulog, oh. Hindi ko mabitawan ito kasi pag binatawan ko, ibang ano na naman. Sana mayroon pa yung anak ko ng ganito. Anak ko, papagalitan na ako. Ganito ako na. Yan, nandito na alambre. Asan yung alambre ko? Nandito yung alambre dito. There are alambre. Yung mga alambre po ako dito na maliliit. Ayan. Yan. Pwede okay na lang dito. Alambre. Ang alambre. Pwede ang katapat nito. Yan, malapit na guys. Alis-alis ko lang dito yung mga ano. Ayan, konti na lang po. Konti na lang. Ito lang ang wala.
Dito ko, kasi ganun to. Yan. So, hahabain ko ito ng konti. Yan. Manipis lang siya guys, pero okay naman po kasi gagamitin ko lang naman ito. Alam ko na kung saan ako makabili. Ayan. Meron pang natira. Okay. Ayan na rin yan. Irakas ko dito. Kasan kayo yung mga ganyan pa na ayan. Dito kaya? Wala. Dito kaya? Nandito. Thank you, Lord. Yan, meron pa. Kasi kung i-ano ko dito, hindi nyo ma-ano. Yan. Ayan guys. Oh. Ito. Nilagyan ko na po. Oh. Ito naman yung sinilay. Yan guys. Oh. Tapos i-ano ko doon. Nalabas pa ako para mai-ano ko ito. Ayan. Ay, hindi pala. Ayan. I-ano ko muna. So, wait nyo na lang po ako. Ayan. Baka doon, isa. Pag sa gilid kasi guys, ang hirap. Sa gilid. Sana okay ito. Kung hindi na naman nako, mahihit. Dito sa gilid, yan. Please Lord. Ayan. Okay. Oh, done na yan guys. Oh. Kita nyo guys, oh. Yan, tapos na dyan. Ngayon dito, yan, ganyan na lang guys. Yan. Ito. I-ano ko lang to. Saan ko ba ilan? Ayan. Ayan guys. Dito kasi ganyan. So, dito tapos na guys. I-ano ko lang dyan, oh. There. Oh, mayroon pa pala dapat lagyan ko pa bago ko i-ano, asan na yung ano ko, backpack ko dito kanina.
asan ka, nandito pala. Yan, tapos na dyan. Dito may konti lang guys. So, I need to put something ganyan. Tingnan natin bago natin para minsanan ang pagsarado. Yan, tapos na. Ito po yung sobra ko ng isang yard. Isang metro ba na? Ayan. Diyan, mayroon na dyan. Ito na lang ang wala. Ang gagawin ko po dito ay ganyan. So, ito. Asan yung isang butas? Ayan. So, tapos na dito. Tapos yung isang butas din dito. Ayan. Pawis na ako guys talaga. Oh. Yung mga nilabhan ko pa. Ano. Hindi ko pa tapos kunin yung mga nilabhan ko. Ang init na kasi. Okay. Maganda ito pang... Oh. Ayan. Okay guys. Ayan. Tapos na dito. Isa pa. Ano ba? Asan yung butas nito? So, asan yung kabilaan butas nito? Ayun, dito pala. Ganyan yung mukha ko, pawis na guys. Hindi pa ako kahit na tatlo. Sana hindi ba pa? Diyos ko niyo, ang pawis ko talaga guys. Ay! Hindi ko na makita.
Nasaan yung phone ko? Tingnan ko nga, ano na nangyayari? Where is the butas na? Alam niyo guys, ang hirap. Ang hirap talaga. Mayan na. Kasi lang yan. Hindi na alis yan. Yan, kahit na pala hindi na alam ko. Ayun na lang pala. Ayan, isa na rin dito. Ayan. Walang pala. Hindi na kaya nilagay ng ganyan. Oh. Oh. Naglalagay po ako ng yan guys po. Oh. Nilagay na po natin dito. Yan. Ayan pala oh. Tapos dito. Yes. Ang ginagawa ng ano guys. Oh.
Yes, Yan Yan, di na papasukin ng ano dyan. Pasukin ng... Ayan yan. So, ayan ngayon magpapansure po tayo. Maglalagay na po tayo ng ano, ng chips. Yun ko lang po sa ito noon. Yan. So, dito naman, yan. Okay na. Yan guys. So, maglalagay po tayo na. So, balik ko na yun. Dito, ganyan muna. Asan na yung ano? So, yung, yan. Next. So, yan guys. Ngayon, ibalik po natin ito. I-ano na lang natin dito. Nye. Hil. Mauli na yan. Mauli na po yan. Ito naman. Ayan guys, ito po lang pa-texture. Ayan guys, ipapunch po natin. Lagay po natin dito agad. Ayan. Kala ko kanina hindi kasi yung pera ko kasi rin pala. Ito tatlong binili ko sa mga chichirya ko na ganito. Ayan. Shout out everyone. May nawalang bata dito sa amin kahapon. Taga dito rin sa amin pero baryo lang. May nakakita sa palengke sa may bakery. Ibinidyo niya kaya ano, na tuntun ng mama niya. Buti yung bata alam niya kung taga saan siya. Umiyak. Kaya sabi namin, yung mga taga dito, pag pumunta sila sa palengke, alam nilang umuwi. Siyempre yun, taga baryo yun. Iyak ng iyak. Kaya ayaw nilang paalisin kanina dahil baka ano daw. Dapat dito pala Sorry. Sorry na. Okay na. Yan. So guys, tingnan nyo. Tingnan nyo. Yan, may cellophane na po ito. May cellophane na rin yan. Ito mamaya ko na lang alam. So tuloy po natin. Ayan, punch ulit. Yan, may trabaho po ako Lunes hanggang Sabado.
Ngayon kasi linggo kaya naglaba ako, nagluto, kaya bukas. Sarap maligo guys. Ay, meron pa pala ito. Wala pa dito. So doon yung meron ba kayo dito? Meron pa sa amin yun. Ilalagyan ko lang kasi ng mga ano dito. Ay. May matulog dansa ito yung gabi. May dansa. Bakal biyahe natin tinapay. Ayan, so guys, tapos na po tayo. Ha? Kumpay. Ayan mga kantik-kantik. Ha? Di ko ni dati nagpaka. Ada makin bagay. Di kagsilupin na ito nagpa. Nagtapong ka na yun. Kana nga makaupan ba din ng mari? Ha? Ano makapan? Yeah. Eksakto mo sumang dagam ijay. Sino? Diyan ti among ko. Sampai na marte ka. Siyempre, mangrugiak pa lang di. Pagkapandag na aman. Ha? Pagkapandag. Manila sa. Ano mo, Manila tayo ang daan. Hindi ka Manila balik. Ha? Manila balik. Saan dito eh? Ay, talagang. Maturo nga lang dito no, agada. No, awanda. Ago-awda. Kasi malpasa ko yung oras kanya ko, pinaglinis ko habang inalong maglinis. Kung ay, nakasyon na lang ko. Umida lang sa tada, umida ka pa, ikaw CCTV naman ang irming. Umida lang, so ano, dadamayin ko, maturog ka, di ka rawin, ang problema ko na. Kaya nang lang yung nagagay?
Anak-anak na naman Irmin, di ba bumalay dyan? Ay, sanatan na rin. Di anak naman ang lita. Hmm. Hindi mo naman ng aldaw na lang. Tanawang ka ay da mo. Panganak pasilaw ti malam magsabli man ti kan. Domingo ka wamot. Natutibay dito ayan. Ha? Natutibay dito. Balida? Oo. Ay, di pa na. Pata-sudat niya niya. Dito yung sminya di banda dyan. Ganda ko ah. Sa labari. Kung sa pare. Abay data. Kung di ba rin niya. Bagay di tawan ti tao dyan nga makakita. Kung tagbiyan dyan. Awan. Hindi dyan asawa ni David. Ang mga tao dyan. Oh, nagdigay ko bal dyan. Yang itagbiyan dyan nga raw. Awan. Nukay ko maturo ka. Naanaan okay lang mo. Ah. Parang pasilong mo man daman ah. Hindi ko taglinis dyan. Siya nga rin parang isin. Ay, tika taglinisan. Sa taglinisan ng nadanang ka kay Jai, pay lang ko na taga si Kaso Jai. Ay, agad naman nila. Uy, aglilinis ala ta kay nga kung naganan hana ang maturog. Ay, Maturog ka lang yung baga. ang taglinis. Uy, para aglinis-linis, di ka naman ko ura di ko pa malpas sa trabaho, magay kalatan ko namang iring sagsubli lang ka nagpasilaw ti malam. Ito pa May piliga. talaga ay picturean na kami to ka. Jai, Diskulaan. no. Bigat. Pwede ba diyan? Nya nga ay. Kaya nangigi ko ah. Bigat ka rabe? Bigat akan di grade 6 ni Malam. Hindi galang grade 6. Bigat. Grade 5 na bigat. Nagugin bigat. Bigat. 8-13 sa ulo 6. Ito na bigat raya man, hindi pa tamat pa. Ano ba ni Mayang? May-may? Daro ko ni May-may sir. Ha? Daro ko ni May-may. Nakita yo? Wan, andyan na ganang. France. Wati. Ayan na di ko ayo, ayan na di. Silo Barnang. Di ko ti drum and live. Naging parang kaya. Ay na di nga rod. Ito ba yung program? Ay na program nga rod. Dito ba lang? Kita man. Dito ko ni Mayang. Wala yung baga ni Mayang. May-may. Di may umay. Tapos sunod kaya dinudoon na kawan ko na. Awan ko ano nga magtakwa nga. Award na. Magkaka awan ka dyan. Ayan, may awan daw yung apo ko bukas pala. Kalimutan ko na ang mga araw. Dahil lagi akong stress. Hindi ako, kalimutan ko yung mga araw na. Ayan. Ayun, para na ang isasarado ko ito. Ni May-may katwa most cooperative. Ay, Most cooperative award. kung natin kanta pa iso na tagi drum and lyre. Award sa
Ayan, dyan muna guys. Kasi lalagay ko pala ito. Ito. Daladag ito. Dua. Tatlo.
Ayan, malapit na, malapit na, malapit na. Ay, madam. Nya matampay pa pang panam. Ay, kayo. Buka man na eh. Ayan, so tapos na guys. Oh. Ayan, nilagay ko na yung mga ano ko, chichiri dyan. Ayan. So, ano oras na ba? Ito, 21. Bye, Miles. Ano ko? Nandito si Alea. Shout out sa iyo, Alea. How many days I don't have a live because I went to Baguio City. Yes, and now I'm very busy. I need to go somewhere out there again. Because tomorrow is the recognition day of my granddaughter.
So I need to go there. But I have work, so I need to go now and watering the plants today. Now I'm going. I will leave my phone. Then I will come back later. Yeah, the name of my daughter is Mai Mai. And no, not my daughter, granddaughter. Hello sis Marlene. Marley. Hindi ko napansin yung ano mo. Pasensya na. Shout out everybody. Thank you so much. It's gonna rain. I don't know why. So I need to go now. So bye everyone, but I need to leave my phone here. I will come back later. Thank you so much. Yeah. Okay. Yung nga rin nilang tatay pa, nagpatulog ang gamin.
naman ako.
Dabot tayo nga parang sibog.
I'm back. Aray ko. I'm back pa, nagtuntog pa ako.
Ayan, so hanggang dito ulit guys. Thank you so much. Thank you sa ating mga new subscriber at mga supporter. Maraming salamat po sa inyong suporta. Hanggang sa muli. Bye-bye!